tumutulo yung luha ko. Kasi alang-alang sa mga bata, ginagawa ko kahit hindi ako nakain. Sa mga bata lang, masaya na ako. Ganun ko sila kamahal. Sa sasakyan. Pero nakikita ko anak ko, hindi pwede. Hindi pwede. Kasi doon ako kumukuha ng lakas sa mga anak ko. Ganito din yung kalagayan niya. Ano yung higaan niyo noon? Katre. May kami ganito. Ano, nagibo man. Baka man ka na, ginibo lang, butong lang. Ah. Kawayan. Nilagyan lang ng ano. Oh. Okay, nakita rin dito. Okay na kayo dito. Yung walang kumot, walang unan, walang banig. Di ba, pagkwen ko ako duman, pinahanap kong kopa. May. Yung pwede latag dyan na medyo makapal-kapal na parang parang comforter. Kaso hanapin ko pa yon. So bukas pwede ko madala dito yon. Yan, gawa natin ng paraan. Kaya natin yan. Wag susuko, makibak. Natawa ba? Tapos mga lagay ng tubig kailangan ko. Yung may mga galon doon. Di ba bukas, malalaman nyo kung ano yung mga kulang pa dyan. Hindi mo na ako makakapunta dito bukas na. Kasi may asikasuhin na kung yung pinapagawang bahay. Ay, okay lang. Magtrabaho kaya doon ngayon. Ay, bukas. Ano na? Ano tayo madigdig? Agok na. Magsaing na kayo. Habang maliwanag pa. Oh, habang maliwanag pa. Madali man ang magsaing, may ano naman kami. Yan kalat. Ayun ko sinilya. Yung ano naman ang ilaw mo ng anong ta. Oh, ayan may buti. Anong gagawin dyan? Yan lang wala kaming lalagyan ng Nang Hindi yung tansan ba? tansan. bubutasan? Lalagyan ng... Eh, di mo sinabi kanina. Sabi ko sa'yo kanina kung ano pa to. Pero pwede naman. Niliwayo lang ako ito. Hindi na nasulogan ko. Lugon. Sayang. Sayang to. Sayang to. Sayang oh. Malinis pa naman. Wala kayang punit-punit na. Medyo punit-punit na. Sayang yan. Sana lang wag umano. Ayan, so gagawa kami ng gasera. Ayan, kaso walang damit. Walang tela. Ito na lang. Pwede pa sana gamitin kaso no choice. Kasi kung kandila daw, magastos. Pangayab tayo sa albay. Yan. So yan guys, nakagawa na si Kuya LB ng gasera. Na-try na? Try mo nga. Pwede. Lighter. Birthday mo, birthday. Madali na Oh, alam, mali yung... Ay, bye! Ba't kawain yung yung... Ayan, nagliyab. Yan yun. Hindi niya kayang sunugin yan. Wow. Kasi may tubig yan Yung kawayan Kasi kanina, Gas? nagtutukan kung ano yung gagawin dito. Kung anong gagawin na ganito. Eh wala naman tayong yung aluminum. Paggabi na alas 6 na. So, eto na yung sitwasyon dito. Si Kuya magsasaing na para habang maaga pa, may liwanag pa, makakain na So mamaya Kuya, sama ka dun sa kay prospect na. Kasi malapit lang naman yung malapit lang yung tindahan dyan. Kasi kami din hindi pwedeng abutin kami ng gabi. Ben, basaan? Bibigay ko sa ito Kuya. Diyan mo muna to. Ay, salamat po. Pambili ng magkakailangan namin. Baka umiyak ka na naman. Hindi na.
Kaya kanina, siyempre, yung nakikita ko sa sarili ko, ang hirap ng kalagayan ko talaga. Ganito pa. Laban lang sa buhay. Ang buhay, ganyan talaga yung buhay. Makain pagsubok. Basta hindi lang... Kaya natin lampasan yan. Di ba malapit naman ko sa Diyos? Opo. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Ikaw, ang gusto mong sabihin? Sabi na, salamat. Salamat po. Sige na ba? Sige na ba? Salamat po. Ay, masapgon. Masusupog man kayo ng kunyan. Tabang. Agan, ano sabihin? Anong gusto mong sabihin? Salamat po. Halapin na. Anong gusto mong sabihin? Salamat. Salamat po. Yung si Claire, maano to, madaldal to si Claire eh. Sige. Sige nga, si Claire. Salamat po. Ang ganda-ganda ng Sibok bata. na, sibok na, sibok na. Buknoy! Kanta na. Ano si mo, Buknoy? Ay, ABCD. Kanta, kanta. ABCD, ABCD, Kanta, kanta. Sige, kanta na. Lakasan mo, kusugon mo. Kusog, kusog. Kusog. AB, Sabon mo na. Kanta na. 1, 2, 3. ABCD, F, kalma. Kanta na. Yun. ABCD, ABCD, F, Mamaya te, pagkatapos kumain, hilamusan itong mga bata ha. Para pagtulog nila malinis. Ano Buknoy? Ay, kita Bok. Apir. Kita. Apir. Apir. Ganito masarap magtabas ng damo pag ganito ng... Presko na. Pag ano, pag gagawa ko yung sapato mo. Pato. Lagay mo muna dito sa akin at sa pati aso. Maghanap tayong aso. Kaya aso. Kadi na lang. Gusto mong aso? Kadi. Malaki na. Ayun, yun lang. May aso ka? Si Percy. Gusto mo, ibigay ko sa'yo. Malaki na yon. Ay hindi, dapat kasi pag magkano ka ng aso, tuta pa. Oo. Kala ko gusto mo lang malaki na. Ibigyan kita ng aso. Oh, binibigay yung bata. Ay! Kainin mo daw. Okay, come on, come on. A, B, C, D, E, F, G. Nahiya. So, andito si Kuya Elvin. Kumusta ang trabaho, Kuya Elvin? Okay lang. Pagod ba? Ay, kaya. Very good. Kung naglakad ka ngayon, ay, kailan ba natin to sinundo sa Naga? 2 days na eh. Pang 3 days na ngayon. Pang 3 days na. So sa 3 days na yan, sa tingin mo, kung naglakad kayo, asa na kayo ngayon? Siguro nasa, Sipukot, Ragay. Mga Ragay. Yan. Ragay. Ragay, oo. So sa tingin mo, ilang araw pa bago makarating ng Maynila? Ay, nilakad ko yun, nakarating ako sa Maynila, 2 buwan pa. Na experience ko yan nung lumayas kami sa Legazpi. Dalagang sabi ko nga ba't ganito ang nangyari sa akin? Ang buong buhay ko, naglakad-lakad kami. Walang patunguhan. Pupuntang Maynila. Puntang Maynila, puntang Batangas, puntang Laguna, Antipolo. Hindi ko ma-speak ang buhay ko. Basta ngayon po, manatili lang kayo dun ha. Kasi hanggat andito ako, Wala Hindi ko naman kami pababayaan. mapupuntahan eh. May tanong ako, kuya. Anong pakiramdam yung peaceful yung isip mo na so, may peace of mind nakatira na. ka sa lupa talaga na may bahay? Siyempre sa akin, masaya ako at wala akong iniisip Hindi, na sandali. Hindi bahay yung pala eh. Hindi, bahay na rin yun. Tent lang yun. Oh, kahit okay lang yun guys. kahit sabihin natin na ganon, At least wala akong iniisip na yeah. bayarin na sa bahay. Siyempre isipin ko na yung pagkain ng mga bata. Kung may bayaran naman, kung alam ba may kuryente, tubig, yan lang naman ang iniisip ko. Kumbaga, mas panatag na yung loob mo na nandun kayo. Di ba? Alam mo, kahapon, inulit-ulit ko yung panoorin yung Iiyak ka na naman. video. Kasi hindi ko ma-speak kasi. Iiyakin to si Kuya Elvin eh. Nakikita ko, tinitingnan ko yung sarili ko. Ganon yung nangyayari, tumutulo yung luha ko.
Kasi alang-alang sa mga bata, ginagawa ko kahit hindi ako nakain. Sa mga bata lang, masaya na ako. Ganun ko sila kamahal. At saka kung mapapansin mo sa ano yan, sa video kung magbabasa ka ng mga comment, maraming good comments pa rin yung side sa'yo. Hinahangaan ka nga ng ibang tao, di ba? Kasi kung iba-iba, baka bumigay na. Or Siguro, baka kunan na lang. magnakaw. Yan, ganyan. Pumasok ba sa isip mo na magnakaw na lang? Oo, magnakaw. Tay. Oo, ganun. Iniisip ko kasi minsan hindi ko na kakayanan. Sabi ko, hindi ko na yata kaya. Na kung mapasok sa sarili ko, sa utak ko, ano kaya sa sasakyan. Pero nakikita ko anak ko, hindi pwede. Hindi pwede. Kasi doon ako kumukuha ng lakas sa mga anak ko. Pero sa akin, salamat din ako sa inyo na gano'n na meron kayong kahit tent lang na pasamantala, tinanggap ko kahit wala kami mapupuntahan. Siguro kung hindi nyo kami sinundo, plano ko, ayaw ko sa nasabihin nahiya ako. Na. Yung si Mrs. pala yung nag-chat na umalis na kami. Umalis na kami doon sa Inupanan kasi wala kaming pambayad na 850. So, nahiya na kayo din sa may-ari ng bahay. Nahiya rin ako at gawa ng siyempre wala na rin akong pagkakakitaan. Kung meron lang akong pagkakakitaan, hindi ako alis doon. Pagbubuti mo lang yung trabaho mo dito na. Yan, sila yung isa sa tinutulungan ko. Yan. So basta pagkatapos itong bahay nito, sa'yo na yung sunod. Huwag ka na umiyak. Iyakin. Isa pag-iyak. Trabaho! Tama. Kasi yung bag mo ba? Baka kulang pa lupa doon, meron pa dito. No? Peng! Anong masasabi mo? Tigpunan sa mo. Hindi masupong. Masupong. Masupong si Peng. Oh, thank you.